Panginoon Diyos. Sabi ko, hindi marunong magsugal si Governor Baylon. Ano po ang lumalaganap ngayon sa kapaligiran? Sa ating mga magulang. Kawawa po ang mga bata kapag po hindi nagsumpo ang mga bisyo sa ating kapaligiran ngayon. Di po ba? Kaya po, kayo na po. Ang hiling ko po sa inyo, pakinggan niyo mabuti si Governor Baylon at si Mama Niway. Ramdamin niyo na totoo po ang kanilang pagnanasa na paglikuran ang tao sa lalawigan ng Pampanga. Livelihood program. Kung napalitaan nyo, namimigay kami ng mga libre sisir. Ano po? Bakit? Kasi po training na ngayon ng ating mga kababayan. Pagkat tayo ay naging gobernador, mag-aalaga tayo ng manok, 100, 200, 300. Palaki na po, kita nyo, magkano po manok sa palengke ngayon? Basa niya, no? Ano po? Magkano po ang mamay sa palengke nyo? Naku, ang baka naman di ba may alaga na kayo nila? May kisingin na kayo. Lalo na kung naman sa inyo na kayo magfura, bakit pa naman hindi makaka-apekto. At sasabihin nila, may sa akin kukuha ng sisi. Sa akin kukuha ng hindi. Sino magpapautang sa akin, pigs? Di ako po na magiging gobernador ninyo. Malaki ang ating planta ng pigs. Meron tayong mga pabrika ng sisi o hatchery. Sa pagkakayo, sa pag-untay na may nasisi ng biig ng pigs at pagka nabenta at saka nyo kumayaran. Kung hindi